Pilipinas pala ang dahilan bakit mahihirapan sa kupin ng China ang Taiwan dahil sa Bashi Channel. Ang Bashi Channel ay isang mahalagang bahagi ng karagatan na naghihiwalay sa Pilipinas at Taiwan. Ito ay nagbibigay ng natural na depensa para sa Taiwan laban sa anumang pagsiklab ng China dahil sa geographical nitong lokasyon na makikita ng mga eksperto bilang hadlang para sa military ng China na magkaroon ng madaling pag-atake. Magandang araw sa episode na ito, ating tatalakayin ang isa sa mga paksang may malalim na kaugnayan sa seguridad ng Taiwan ang Bashi Channel, ito ay naglalarawan ng pagiging mahalaga nito bilang isang natural na depensa laban sa anumang posibleng panganib mula sa ibang bansa. Ang Bashi Channel ay ang karagatang nasa pagitan ng Pilipinas at Taiwan, sa pagitan ng may 190 kilometers, ito ang nagiging hadlang para sa anumang dayuhang hukbo na nagnanais sa kupin ng Taiwan. Kasaysayan ng Bashi Channel, noong unang panahon, maraming mga kaganapang naganap sa Bashi Channel, isa sa mga ito ay ang Battle of Bashi Channel, noong World War II, ang labang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng Bashi Channel bilang ruta para sa mga hukbong pandagat. Security ng Taiwan, ayon sa mga eksperto sa seguridad, ang Bashi Channel ay nagbibigay ng kritikal na proteksyon sa Taiwan laban sa anumang uri ng panganib dahil sa kalapit nitong relasyon sa Pilipinas at masalimuot na karagatan, napipigilan nito ang agarang pag-atake ng ibang bansa. Sa konteksto ng territorial na mga pagtatalo, ang Bashi Channel ay naging simbolo ng mga isyu sa pag-aari ng teritoryo ang mga bansang may interes sa rehiyon, tulad ng China ay questionin ang legalidad ng Taiwan bilang isang hiwalay na bansa. Economic implications, bukod sa aspetong militar, mayroon ding mga ekonomikong implikasyon ng Bashi Channel, ito ay isa sa mga pangunahing ruta ng pangangalakal at komersyo, kung saan dumaraan ang mga barko papuntang Taiwan, China, at iba pang mga bansa sa Asia. Diplomasya at kapayapaan, bagamat may mga tensyon sa rehiyon, ang Bashi Channel ay nagbibigay rin ng pagkakataon para sa diplomasya at kapayapaan, Ito ay nagpapakita na ang mga bansa ay maaaring magkaroon ng positibong ugnayan sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba. Sa kabuuan, ang Bashi Channel ay nagiging isang sentro ng mga usapin tungkol sa seguridad, diplomasya, at pampolitikang relasyon, ito ay hindi lamang isang simpleng karagatan, kundi isang bahagi ng kasaysayan at kinabukasan ng rehiyon. Ano nga ba ang pakinabang ng Pilipinas sa Bashi Channel? Ang Pilipinas ay may ilang pakinabang mula sa Bashi Channel. Strategikong lokasyon, ang Bashi Channel ay nagbibigay ng estrategikong posisyon sa Pilipinas. Ito ay nagbibigay daan sa bansa na magkaroon ng kontrol sa paggalaw ng barko at iba pang sasakyang pandagat sa rehiyon. Ekonomikong aktibidad, ang Bashi Channel ay isang pangunahing ruta ng pangangalakal at komersyo, malapit ito sa mga sentro ng kalakalan tulad ng Taiwan, China, at iba pang mga bansa sa Asya. Ang pagdaan ng mga barko sa kanal ay nagbubukas ng na mga oportunidad para sa kalakalan at ekonomikong pagsasama. Seguridad at depensa, ang Bashi Channel ay nagbibigay ng natural na proteksyon para sa Pilipinas laban sa mga dayuhang puwersa o mga posibleng panganib mula sa ibang bansa. Ito ay nagiging isang natural na hadlang sa mga pagsusulong ng mga dayuhang militar sa bansa. Diplomasya at pagsasama, ang Pilipinas bilang isang karatig bansa ng Taiwan ay may potensyal na maging bahagi ng mga diplomatic efforts para sa kapayapaan at pagsasama sa rehiyon. Ang relasyon ng Pilipinas sa Taiwan at iba pang mga karatig bansa ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa mga relasyon sa pagitan ng mga bansa. Sa kabuuan, ang Bashi Channel ay nagbibigay ng mga oportunidad para sa ekonomikong pagsasama, seguridad, at diplomasya para sa Pilipinas, ito ay isa sa mga mahalagang aspeto ng geopolitika sa rehiyon ng Asia Pasipiko. Bakit magiging hadlang ang Bashi Channel sa pagsakop ng China sa Taiwan? Ang Bashi Channel ay magiging hadlang sa pagsakop ng China sa Taiwan dahil sa mga sumusunod na kadahilanan. Geographical na hadlang, ang Bashi Channel ay isang malalim at makipot na karagatan na naghihiwalay sa Taiwan at Pilipinas. Ang kanyang lawak at kalaliman ay magiging hadlang sa mga malalaking hukbong pandagat na galing China na maglakbay patungo sa Taiwan. Ang mga malalaking barko at hukbong pandagat ng China ay magkakaroon ng mahirap na pag-access at pagkilo sa kanilang mga operasyon sa Bashi Channel. Pampulitikang implikasyon, ang pagsakop ng Taiwan ay may malalim na pampulitikang kahulugan, hindi lamang sa Taiwan kundi maging sa buong rehiyon ang anumang hakbangin ng China para sakupin ang Taiwan ay magiging sanhi ng malawakang tensyon sa pagitan ng mga karatig bansa nito, kasama na ang Pilipinas, ang posibilidad ng labanan at panghihimasok ng ibang mga bansa ay maaaring lumikha ng malawakang alitan sa rehiyon. Diplomatikong reaksyon, ang pagsakop ng China sa Taiwan ay maaaring magdulot ng malalimang diplomatikong reaksyon mula sa iba't ibang mga bansa, marami sa mga bansa ang susuporta sa soberanyang pagsasarili ng Taiwan, at ang mga ito ay maaaring gumamit ng diplomasya at posibleng mga hakbangin upang pigilan ang pagsakop. Potensyal na pagtutol. Ang Taiwan ay may sariling hukbong sandatahan at kakayahan sa pagtatanggol. Ang kanilang kakayahan na magbigay ng resistensya sa anumang tangka ng pagsakop ay maaaring maging hadlang sa pagsulong ng China. Sa kabuuan, ang Bashi Channel ay nagbibigay ng natural na hadlang at depensang pang-ekonomiya para sa Taiwan. Ang komplikadong pampulitikang sitwasyon, diplomatikong mga reaksyon, at potensyal na pagtutol ay mga kadahilanan kung bakit ang Bashi Channel ay magiging mahalagang bahagi ng pagpigil sa anumang posibleng pagsakop ng China sa Taiwan. Kaya bang sakupin ng China ang Pilipinas? Ang pagtangka ng China na sakupin ang Pilipinas ay may malalim at komplikadong mga implikasyon. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay isang soberanong bansa at miyembro ng United Nations, kaya ang anumang pagsisikap na sakupin ito ng ibang bansa ay magdudulot ng malawakang tensyon sa rehiyon at sa pandaigdigang komunidad. May mga kadahilanan na nagiging hadlang sa pagiging madali ang pagsakop ng China sa Pilipinas. International law, ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS ay nagbibigay ng mga patakaran ukol sa teritoryo ng mga bansa sa karagatan, ito'y kinikilala ng maraming bansa, kabilang ang Pilipinas at China. Ang anumang pagsisikap na sakupin ang teritoryo ng isang bansa nang hindi sumusunod sa mga alituntunin ng UNCLOS ay maaaring magdulot ng diplomat alitan at reaksyon mula sa iba't ibang mga bansa. Diplomasya at Diplomatikong Relasyon Ang mga relasyong diplomatiko sa pagitan ng mga bansa ay may malaking papel sa anumang pag-uugnayan sa pagitan ng mga ito, ang pagsasagawa ng hakbangin na naglalayong sakupin ang isa't isa ay magdudulot ng mabilisang pag-aalitang diplomatiko at maaaring magambag sa paglalala ng tensyon. Domestikong pagtutol Ang mga mamamayan at pamahalaan ng bansa ay maaaring magtutol sa anumang hakbangin na naglalayong ipahayag ang pagsasakop ng isa't isa. Ang populasyon ng Pilipinas ay may malalim na pagmamalasakit sa kalayaan at soberanya ng kanilang bansa. Reaksyon ng pandaigdigang komunidad ang anumang pagtangka ng pagsakop ng isang bansa sa ibang soberanyang bansa ay magdudulot ng reaksyon mula sa ibang mga bansa, partikular na mula sa mga kalyadong bansa o mga bansang may interes sa rehiyon. Ang mga diplomatikong pagsusumikap at posibleng ekonomikong hakbangin ay maaaring isagawa upang pigilan ang ganitong uri ng pagsakop. Sa kabuuan, ang pagsakop ng isang bansa sa isa pang soberanyang bansa ay mayroong malawakang mga kahihinatnan at maraming kadahilanan na magsusulong sa mga kaganapan sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon at sa buong mundo. Paborba sa Pilipinas ang mga base militar ng Amerikano at EDCA. Ang isyu ng mga base militar ng Amerika at ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, ay may magkakaibang pananaw sa Pilipinas. May mga pabor dito at may mga hindi sang-ayon. Narito ang ilang mga argumento mula sa magkabilang panig. Pabor sa mga base militar at EDCA, security partnership. Ang pagkakaroon ng mga base military ng Amerikano at EDCA ay nagpapalakas sa kakayahan ng Pilipinas na harapin ang mga pagbabanta sa seguridad, kabilang ang terorismo at iba pang banta sa rehiyon. Balancing kapangyarihan, ang presensya ng Amerikano ay nagbibigay ng isang balancing puwersa laban sa iba't ibang mga puwersa sa rehiyon na maaaring magdulot ng pang-ekonomiyang at pang pangseguridad na benepisyo sa Pilipinas. Pagtutulungan sa kapayapaan, ang mga kasunduan tulad ng EDCA ay maaaring magbigay daan sa pagtutulungan sa mga isyu ng kapayapaan, seguridad, at disaster response sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Dahilan ng mga Pinoy na hindi pabor sa mga base militar at EDCA National sovereignty, ang ilang mga grupo at individual ay naniniwala na ang pagkakaroon ng mga dayuhang base military ay isang pag-atake sa soberanya ng bansa, ipinapakita nila ang kahalagahan ng pagtayo sa sariling paa at hindi umasa sa ibang bansa para sa seguridad. Potensyal na tensyon, ang presensya ng mga dayuhang base ay maaaring magdulot ng tensyon sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon, partikular na sa China, ito ay maaaring maging sanhi ng diplomat ay problema at mga alitan. Epekto sa kalikasan at komunidad, ang pagkakaroon ng mga base military ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalikasan at komunidad sa paligid nito. Ito ay maaaring magdulot ng polusyon, pagbabago ng landas ng mga hayop, at iba pang mga isyu sa kalikasan. Sa huli, ang isyu ng mga base militar ng Amerikano at EDCA ay may iba't ibang aspeto at komplikasyon. Ang pagsusuri dito ay dapat batay sa pangkalahatang interes ng bansa, kasama na ang seguridad, diplomatikong relasyon, at mga epekto sa mamamayan at kalikasan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Kung may natutunan ka pindutin ang like at mag-subscribe